November 5. So ito pa lang yung pang-apat na ronda nila sa linggo na to. Kasi nagkaroon ng 2 days na bagyo. Kaya natambay sila ng 2 days. So mukhang okay naman sila. Mukhang ready na sila sa 200 miles bukas. So loading mamayang gabi. Nasa 30 minutes na ronda pa lang sila ngayon. Ang temperature nasa mid 40s. Kaya hindi gaanong mapapagod tong mga to. So ang plano ngayong umaga, fats loading sila. Tapos sa hapon bago mag-load, carbo loading naman. Hopefully ma-boost yung first 2 hours flight nila para makasabay sila o maiwanan nila yung mga kalaban. Crucial tong 200 miles na race na to kasi unang-una wala pa akong first place sa 200 miles. Hopefully ito yung chance ko na magkaroon ng 200 miles first place. So the best na record nila third place. Pero tingnan natin. Tapos yung isa pa dyan, running for champion bird. Meron siyang 50 points na kulang para at least makuha niya yung tie sa first place. So hopefully makauwi siya at kumuha ng points. Yung mga kalaban sa champion bird, madalas yun nasa race A. So ang gagawin ko, yung 4 na pinakamabibilis ko na ibon, ilalagay ko sa race A para head to head sila. Tapos yung 3 na palaging nasa top 3, ilalagay ko sa race B para makuha nila yung maximum points. Tailwind ang race bukas. So, in-expect ko na in 3-4 hours nandito na yung mga ibon. Problema nga lang, hindi ako makakapag-abang. May commitment kami bukas ng tanghali, yung time ng datingan ng mga ibon. So hindi ko malalaman kung tumambay sila o ano. Pero pag nag-work yung strategy na gagawin ko, share ko sa inyo. Okay, good luck.